Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Testing muna natin kung ilang maganda yung kaya, ha? Sige, break in lang to. Okay, go. Magandang tanghali, kumikinang na ula, Diego Bandido. Diego, Magandang tanghali at welcome back, Kumikinang Ina! shout out. Hala! Bumabalik ka na sa dati mong Shout out, test mic. Ayan. Alam mo, ewan ko nga kung bakit, sabi siguro ni Lord, kaya dyan sa may lalamunan ko, binigyan ikaw ng pagsubok bilang pagpapaalala na tama na katitira sa mali. Charot, di ba? Shout out po dun sa lahat ng mga kabisya nating nag-leave ng matagal, tas ayaw na nilang bumalik. Kaya lang na-realize nila, hindi pala sila mayaman. Alam mo, yun yung pakiramdam ko, Jed. So, sa 2 weeks na leave ko, parang na-enjoy ko siya na petics lang yung hindi ako nagmamadali. Kasi tayo sa trabaho natin, never natin na-experience yung ganun kahaba. Correct. Maliban na lang yan kung may sakit, 'di ba? Na ayaw mo naman. Oo. Na sa totoo lang, hindi naman talaga siya totally nga masasabi mong bakasyon kasi sick leave nga ang category niya, 'di ba? Pero yung kapag yung sinasabi ko lang nga, Jegs, na ang sarap sa pakiramdam ng hindi nagmamadali. Oo, yung wala kang hinahabol. Wala kang hinahabol, hindi ka naghahabol, hindi ka nagmamadali. Pero again, isa na naman paalala, hindi po tayo anak ng hari, di ba? Kailangan magtrabahong muli. Correct. Ayan. Although may mga tao na parang nagugulat na, agad-agad papasok ka. Tas sabi ko nga, hindi mo sure kung maglilib ulit. Kasi maglilib ulit. Alam ko bakit, Jegs? Bakit? Na pag-alaman ko na meron na akong possible na schedule for radiation. So, kakapasok ko lang, maglilib ulit. Di ba? Di ba, hindi ka nag-cancel ng ano mo? May racket ka na. May racket ako ng August 9. Hindi ko siya kinancel kagabi. Nag-meeting kami. Di ba? Well, dahil ayaw ka naman namin masyadong pagurin, ganito na lang ang gagawin natin. Ano? Dalhin mo kami doon sa sa moment nung before the surgery and after the surgery. Kasi curious kaming lahat ano yung tumatakbo sa utak ng isang Nicole Ayala. Ganito na lang, kunyari po curious kayo. Kung hindi kayo curious, edi mag-ano na lang kayo, plastic na lang kayo na curious. Okay, before, una sa lahat, for others kasi, alam mo, ang bilis lang ng 2 weeks Maaaring yung mga iba hindi nga alam na nag-leave ba siya. Kaya nga. Diba? Totoo, hindi nag-leave. Nag-leave ba siya or hindi. So, nag-leave po. Nag-leave dahil na sinesaryan po ang leeg. Yan. So, nagkaroon po ng thyroidectomy, which is tinanggal po yung thyroid. Na yung bukol ko, Jigs, mas malaki pa sa thyroid. Di ba? Diba? Nakakaloka. So, prior to the surgery, may mga bisita pa nga ako hanggang 11:30 p.m. Oo. The day before the surgery, meron pa ako mga bisita. Promise hanggang mga 11:30 p.m. Saka ang ingay nyo pa sa room. Ang ingay pa namin sa room, ganyan. Siguro, ang feeling ko lang talaga noon is that I'm just so calm. Alam mo yung parang kalmado na lang ako na bahala na talaga si Lord sa mangyayari. So walang kaba? Walang kaba. So nung the next day, wala pa rin. Ang feeling ko lang nung dinala ko dun sa operating suites, yung operating rooms, para akong bida sa The Resident. The Good Doctor, yung mga pinapanood natin ng mga pang-doktor na mga series. Kasi first time ko makakita ng yung hugasan nila ng kamay. Dun sila chichismisan bago sila pumasok sa operating room. Tas yung sandamukal na ilaw. Yung mga ilaw na malalaki. Correct, na malalaki. Tas
yung mga nag-uusap sila. Tapos yung yung surgeon ko, shout out kay Dr. King Sedeño, nag-play ng music. Lolokohin ko pa sana, anong playlist natin dyan, Doc? Ganyan. Kaya lang hindi na lang muna ako nagsalita, nag-conserve lang muna ako ng enerhiya. So, pinapakiramdaman ko talaga yung sarili ko. Kasi sabi ko, baka naman yung nervyos, dadating pag nandun na ako pag nakasalang ka na. Pag nakasalang yung kakatayin na. Ka na. Correct. Yung hihiwain na ito, ganyan. Tas maraming mga posibleng mga maganap. Hindi pa rin. Hindi pa rin na. Ang sinabi ko lang, Lord, ikaw na po ang bahala kung ano man yung maging outcome nito. Total naman. Sanay naman po ako dito sa mga ganitong klaseng operasyon kasi dati na po ako tinanggalan ng Adam's apple. Tinanggalan na Actually, Adam's si thyroid yung tinanggalin. Adam's apple. May natira. Dati po kasi meron na yan. Tapos may natira po na Adam's apple. Yun, I was expecting na baka nung nakahiga na, baka doon palang magsisink in na this is a major surgery, ang anesthesia ay general, pwedeng hindi ka magising, 'di ba? Kasi totoo yun eh. Pero hindi ba sumagi sa isip mo na pagkatapos nito, posibleng halimbawa, mawalan ng boses. Yan, mawalan ng boses. Kasi yun yung worry ko naman talaga. Fear natin din lahat. Yun naman talaga ang fear ng mga iba, yung mawalan ng boses. Actually, sumagi naman siya sa isip ko. Kaya lang, ang naisip ko lang din, hindi naman ako dadalhin dito ng Diyos kung hindi ko kakayanin kung ano man ang outcome. Tama. So, ang prayer ko lang talaga is, Lord, sana naman. Kasi gusto ko pa po I mean gusto ko pang magdaldal. Ito lang yung alam kong ikinabubuhay ko. Ang dami ko naka-add to cart na kailangan ko i-check out. Alam mo at hindi ko po yan ma-check out kung mawawalan ako ng trabaho. Pero yun, at the back of my mind, just in case, kung sakali man, if ever, hindi naman ako pababayaan Meron at meron pa rin akong pupuntahan. Tsaka babalik ako dun sa hindi pa nga nangyayari, pinangunahan mo na naman. Lagi kasi tayong nangunguna Naisip ko pag halimbawa kung nangyari yun. Pero syempre hindi naman by God's grace, hindi naman siguro baka sabi ko magiging sign language. Ikaw ang pinakamaingay na sign language. Pwede, di ba? Alam mo, yun yung mga sinasabi kong examples na okay, kung maniwa tinanggal na yung boses, wala na talaga, 'di ba? Hindi ako pababayaan ni Lord. Baka nga naman ako yung pinakamaingay na nagsa-sign language. Biglang mas malaki pala yung kita, 'di ba? Sasabihin ko, Jigs, dito ka na lang, mas malaki kita dito, 'di ba? So yun yung ganun. At wala na. Nung ang pinaka-amaze talaga ako yung anesthesia, parang grabe, binulungan lang ako, sabi lang sa akin anesthesia, this is it happy thoughts. Tapos turok, mga 2 seconds, lagay ng mask. Tulog. Wala na. Hindi ko na alam. Alam mo, ako, mas nag-worry ako dun sa bantay mo. Correct. Kaysa sa operasyon mo. Hindi kasi naman yung bantay, di ba, alas 7 yung operation. Isipin mo, alam niyang ongoing na yung operation, biglang lumabas yung Tinyana, Mr. Tinyana. Hinahanap siya, pinatawag siya. Pinatawag siya. Hindi, syempre para ikaw na alam mo namang... Kachat pa kami noon. Magkachat. Jigs, pinatawag ako. Napaka-nervyos. Napaka-nervyoso pa naman ang asawa ko. 6-footer pero sobrang nervyoso. So, ang eksena niya is, bakit ako pinapatawag? Alam mo sa pelikula na... kakapanood kasi. Correct, kakapanood na mga Mister, nagkaroon po ng komplikasyon. Lalaki na po siya. Confirm, hindi na po matatanggal yung Adam's apple. Siyempre yung so many things running through your mind, yun naman ang pinakamahirap, yung naghihintay, di ba? Kasi ako wala na yung nakaano na ako zero knowledge na ako of what's happening, gano'n. Pero yung pinaka-nakaka-nervous is para dun sa mga naghihintay at nag-aabang ng result. Siya talaga yung kinabahan kasi nga, sa kalagitnaan, bigla siyang hinanapan ng mga kung ano-ano mga bagay-bagay na nung hinahanap niya, hindi niya alam kung anong hinahanap niya sa nervyos niya. Yung mga ultrasound. Correct, yung mga ganyan klase mga eksena. Overthink na rin din siya Nakaka-overthink naman. Gets naman din natin. Bakit hahanapin yung ultrasound? Di ba dapat dati pa yan? Before the operation? Bakit walang ganun? Di ba? So ano na ba talagang tunay na nangyayari? Ganyan. Pero ang pinakamaganda naman, by God's grace, na-survive naman. Di ba? Yun yung maganda na sa sobrang tindi ng desire ko na hindi mawala yung boses ko. Talagang ang una kong sinabi ay mic. Yung mic, akala ng asawa ko meron akong jowang mic. Akala niya may jowa ako, Mike. Talaga ba naisip mo sa dami ng kamot ko at sa laylay ng puson ko? Na meron pa akong posibleng mic na jojowain. Yung mic pala, test mic test, mic test. Parang ganon. And explain ko rin din sa kanya, sabi ko, ganun kasi yan, Papsa, para sa amin. Like ako halimbawa,
pag namalat yung boses ko, lagi mong check. 1, 2. Correct. Gusto mong marinig na bumalik ba sa normal yung boses mo? Di, tsaka di ba pagka tayo na meron tayong sakit, yung may ubo, sipon, may flu, tapos medyo napapaos tayo. The only way para masabi nating papasok tayo that day is that yan. check, mic test, Alam mo, mic sa test. totoo lang, sa pinapakinggan kita, gumanda yung boses mo. Totoo ba? Oo, nagkaroon siya ng bass. Ayoko na, baka kumunta pa ako. Charot lang. Ay nako, nakakaloka. Pero I'm just so thankful na nandito ako ulit, na nakabalik, 'di ba? While honestly kahapon iniisip ko ba yan, papasok mo naman ako. Pero 'di ba hiniling natin 'to, and it's just a realization na minsan may mga bagay na nirereklamo tayo araw-araw, pero sa totoo lang blessing po natin yan. Huwag nating ireklamo. Tama. 'Di ba? Kasi totoo, hindi po ako plastic. Sinabi talaga ng utak ko, papasok ka na agad. Ang hirap naman talagang kumita ng pera, kabibiyak mo pa lang. Namamaga-maga pa siya pero papasok ka na. Pero kasi kailangan nga gawin. Tapos hindi ka nga anak ng duke, hindi ka anak ng hari. So kailangan mong gawin. And yung mga bagay nga na nirereklamo po natin ay actually are the things na ikinaiingitan ng iba o wini-wish na meron ng iba. At yung mga nirereklamo natin ay yung mga bagay na kapag ka nawala po sa atin, mga kabisyo, doon lang natin marirealize ang value nito. Tama. Ayan. At sa nangyari sa'yo, for some, nakikita nila na parang kawalan. Actually, hindi It's an upgrade Upgrade in the sense na, imagine mo, nakapagpahinga ka ng 2 weeks. Na hindi ka nagsisigaw dito sa mikropono. Correct. Hindi siya na-strain yung boses mo. Na binigyan ng yung sarili ko ng chance na matulog hanggang gusto ko or matulog anytime. At kaya siguro gumanda yung quality ng boses mo kasi pinapakinggan ko dahil nga nakapagpahinga. Yes. Siya. Bukas gasgas na tulad. Kaya naman mo yung quality ng voice ko today. Dahil bukas gasgas na naman siya. Imagine mo for 20 years mong ginagawa. Never yata ako nag-absent ng 2 linggo. Diba? Para ipagpahinga yung boses. Never talaga. So, kailangan lang talaga yung mga ganitong klaseng. Alam mo na, meron talaga mga ganitong klaseng pagtigil ng mundo na sometimes, ako to be honest, hindi ko rin masyadong maintindihan pa talaga kung bakit ako talaga yung ako na daldalera na ako na ito yung puhunan ang pagdadaanan ito, but eventually in time I will truly understand the reason why, and one of which ang nakikita ko is that madami ako natatanggap na mga messages na ikaw talaga yung operada, ikaw talaga yung may cancer, ikaw talaga yung may sakit, nakita ko na pinakamasayahin. and in a way parang uplifting ito for them. So para sa akin, napakalaking bagay din naman noon. Isa pa yan parang ginagamit ng ni Lord yung pagkakataon to be an inspiration to others. Correct, diba? Makabawi man lang sa mga kasalanan ko nung past life ko at nung nakaraan, diba? But thankfully, okay naman tayo. So hopefully talaga with the radiation coming up, magtuloy-tuloy na talaga at mapatay na lahat ng mga cancer dito sa katawan. Mawawala yan at in the name of Jesus. Yan. True, lalo to lang halong eklavu, diba? Kaya again, alam niyo po mga kabisyo, kapag wala pong sakit sa kahit sino man sa bahay ninyo, di ba, napakalaking bagay. Kasi minsan iniisip mo, simple lang, may flu lang. Hindi ba't kapag merong may flu sa bahay, lahat hawa? Totoo. Isa lang magkaroon dyan, kayong 5 meron, kayong 6 meron. At dahil napagdaanan natin yung COVID era, yung flu kasi ngayon, hindi na siya hindi na siya ordinaryong flu kagaya hindi sa mga unang panahon. Flu 2.0 na siya. Meron ng kasamang nervyos kapag sinabi mong flu, 'di ba? Kaya kung lahat kayo matitibay diyan sa bahay ninyo, sa opisina ninyo, may mga hindi nag-a-absent yung mga tao kasi maayos yung kalusugan, 'di ba? That sabihin niyo sa boss niyo magpa-pizza siya, 'di ba? Kasi may mga office kaya na kulang-kulang sila ngayon. Tama. Kasi may flu. Kompleto, boss. Yung iba flu panago. Flu panago. Ganyan. So yung masarap ang pakiramdam mo, maayos yung paghinga mo, nakakahawa ka sa payong na wala kang rayuma, arthritis, nagsistretching ka na walang na nakapag-stretch ka, nang hindi
Kasi yung mga Hindi iba katulad, hindi tayo kasi Jegs, pag nag-stretch tayo, hindi umaabot dun sa stretching talaga kasi yung frozen shoulder. Ito nga lang nung kahapon ba yun? Kasi sumama si... Anong kwentong frozen shoulder mo? Kwentong frozen shoulder. Kasi sumama dito si Mrs. Oh. Siyempre may baon kami. Nung pauwi na kami, yung ilalagay niya lang yung baonan sa likod. Diba? So bakit hanggang ngayong umaga iniinda niya? Diba? So kung ikaw, nakakapag-stretch ka pa, nang wala kang iniindang sakit, diba? Mga bagay na dapat ipagpasalamat. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!